Okay, it is time to chill as we serve pop culture, entertainment, sports, and everything in between. I'm Denise. And my name is Lourd de Veyra, and it's time for your serving of Afternoon Delight. Okay. God, Oh. Denise, it's almost over. I know. Almost the weekend. Thursday na nga po. Weekend talaga naisip. Yung sabi ko, almost end of the month. Ang gusto ko. Week pa lang naman ngayon. No, Wednesday pa lang nga pala ngayon. Advance din mag-isip eh. Advance din mag-isip yung nasa Yan. Parang Anyway. glass half full yan eh. Oo. Or half empty. So yung midweek para kay Denise, malapit na yung Friday. Hello, Ate Shena. Ang naisip ko nga, hello, thank you sa aking Opo, sabi ko, gelatin. hindi ko bibigay sa kanya itong lychee, pero binigay ko sa kanya dahil mahalaga ang unity. Of course. Ito na nga, dahil nga malapit na magtapos ang buwan at malapit na rin tayo sa kalahati ng taon, talaga naman napakabilis, no? Hindi mo mamamalayan. Pero ngayon, talagang namamalayan namin ang dami ng ating merienda or delight of the day. Alin? Iba-iba. Isa lang naman to Chichirya. Ito lang talaga yung chichirya worth feasting on. Ang chicharon ni Mang Juan, packed with sarap ng Pinoy. Anong masarap na ano dyan, partner? Oh. Alam mo na. Yan ba sinasawsaw pa? Hindi na, no? May hint of suka ito. No? Marami rin tong flavors. Meron siyang sisig. Meron din siyang spicy. Oh. At meron din siyang chicken skin ni Mang Juan. Packed with sarap din ng Pinoy. Bakit ko alam itong mga bagay na to, Denise? Bakit nga ba? Mahilig mo i-partner. Hindi lang yun. Bakit kaya Miss Jana Enero Acosta? Hello sa mga taga-URC. Yan. Oo. Sabihin mo nga, packed with sarap ng Pinoy, para makuha ka rin. Pack with sarap ng Pinoy. Pack na pack! Pack na pack. Eto, sige, dahil speaking of chichirya, ito para sa mga matitigas na ulong mga bata na ayaw makinig sa mga magulang na bawal ang junk food. Yes. Bakit nga ba ito ang napili naming merienda ngayon? Well, we were inspired by her. I'm in Manila, in the Philippines, and I asked you guys we have cheese ring, cheesy thing. This might be my least favorite so far. So we have some mango. I already know I'm gonna like this. I love mango. And you guys have the best mango. Nakita mo yung pagkagat sa mango? Parang pang-Viking na Pang Viking Oo. talaga. Pero yung si Lofi, love, anong pronunciation ng ano niya? Well, Icelandic/Chinese at laking LA na jazz classical singer. Correct. May performance daw mamaya, if I'm not mistaken. Okay. Ito yung technique ba ito? O isang strategy ng mga celebrity of personalities, social media, na para mas tumaas yung traffic? Titikim ka ng Jollibee, na ganyan. Titikim ka ng mga chichirya. Mga local. Oo. Dahil alam mo ng mga Pinoy, di ba? Na pagdating sa social media, dadagsain yan. Glad you like her. Natutuwa, ganyan. Pero isa lang talaga, ang chicharon ni Mang Juan, Ang tunay na may pack. packed with sarap ng Pinoy.
Pack with sarap ng Pinoy. Yes! Oo. Iba-ibang okay, Ano nga yung may isang flavor pag-usapan natin? Yung sisig. meron siya sisig. Oh. Ano pa ba? Nako, napakarami. Chicken skin. Chicken skin Ano yung pa? mga kuwan. Ano pa ang gusto mo, Denise? Ano pa ba yung meron? Ito Ayan, ang salt and vinegar. Oo, suka at asin. Oo. May spices. Naku, napakarami niyan. Hello po sa mga friends natin sa URC, Beke Namen, Mark Acosta, at isa-isa. No? Oh, Ito, favorite ko rin to, chippy. masarap yan. Red or blue? Red Red, ako. of Exactly. course. Oh. Alam mo, naglabas sila ng chippy light. Anong lasa? Parang less salt siya. Medyo malapit siya. Alam mo yung planters? Planters corn chips. Medyo kumatok do sa lasa doon. Pero Medyo bitin. in the end, hahanapin mo pa rin yung salt blast Oo. ng chippy. Ikaw ba, ano mga favorite mong chichirya? Ako gusto ko yan. Yung chippy. Lumaki ako dyan. Pati yung, ano pa yung isang lumaki ako? Clover. Clover chips. Oo. Tapos, Clover bits, trip mo? trip ko yun kasi ang lasa, yung barbecue. Yung clover bits? Oo, inabutan ko yung Paano 50 piso. kinakain ng clover syempre, bits? iniinom mo yun. Di ba? Walang dangal, di ba? Ang dangal yun. Ano yun? Pilas, inom. Napakaraming nahirinan. Umuntik. Maraming na Heimlich maneuver dahil dyan sa Sa clover bits. na yan. Kasi, paano mo kakainin yun? Isa-isa, ang Hindi liliit. Oo. Alam nga, ganun ang messy Hindi. naman. Tsaka pag ininom mo kasi yun, kasama yung powder flavoring Yeah. sa dulo, kaya mas malasa. At yung thrill doon, di mo alam kung didiretso sa baga mo o hindi. kung sa tamang pipe bababa. Okay, sa mga bata, okay, alam na mga magulang nyo to, kung akala ninyo ma-outgrow ninyo ang chichirya, hindi. Tama ba ako, Denise Tan? Tama. And interested ako, no, dun sa isang flavor na sinasabi mo, yung sisig. Dahil may kinalaman yan dun sa unang storya natin from social media on Philstar Life. Lechon, liempo, sisig, and more named in Taste Atlas 50 Best Pork Dishes. Ano-ano yan, Kamo? Lechon, liempo, sisig. Okay. At papakita natin na, ayan. So, ito yung pinakalistahan. 50 Best Pork Dishes. 6 actually ang kasama in the Philippines. Number 46, nandyan yung sisig. 40th, inihaw na liempo. Bicol Express, 34th spot. Lechon Kawali, 33rd. Lechon, 29th. 1, 2, 2. Tama ba yung sabi ko? 5 lang pala, 5. Oo. Pero yung mga classic favorites natin na pork dishes ng Pilipino, nandyan. Okay. Mahilig tayo mag-ano dito sa Taste Atlas na to. Pero alam mo ba, crowdsource ito, Denise? Oh. At mga Pinoy din ang bumoboto sa Taste Atlas. Pero may pakialam ba tayo? Wala. Represent. Alam mo, surprise ako wala yung sinigang. Kung mga Pilipino rin yung... Pasok yun. Bumoboto. Kung ang listahan naman ay mga broth. Broth-based dishes. Meron yan. Basta may parang ano yun yung Miss Photogenic sa Miss Universe. Laging panalo ang Pinoy. Kasi online voting. True lala. Ito pa, in 2017, the late chef, traveler, and author Anthony Bourdain said, and we quote, "Sisig is perfectly positioned to win the hearts and minds of the world. I think it's the most likely to convince people abroad who have had no exposure to Filipino food to maybe look further and investigate further beyond sisig. I think that's the one that's gonna hook them." Na-interview ko yan si Bourdain. Bago pa yung, or parang first day of taping niya pa lang, the first time he came here. Na-interview ko siya doon sa hotel na magsasara ng Sofitel. Doon kami sa ka-level ng spiral but not quite spiral. Okay. Sisig pa nga pronunciation eh. Sa airport daw, on the way to sa boarding area, lahat daw ng Pinoy na makasalubong niya, lagi sinasabi ka, "Hey, don't fail to try don't forget to try our sisig." Puro ganun na. So, talaga he was looking forward to. So, nag-aling lusing siya. Ba? Nung buhay pa yata si Aling Lusing noong mga panahon na yan. At may picture si Bourdain doon
sa Pampanga restaurant na yon. Nga lang, okay, ang sabi ni Bordy, ang gandang description alam mo, mga Pinoy talaga, no, kailangan talaga ng international validation para tanggapin natin ang sarili natin. Anong sabi? Yung sisig daw is everything that he wants in a dish. Balanse ng malutong, balanse ng malambot, chewy, cartilaginous, Okay. may at smoky, etc., etc. So yun na yun. Again, ang sinabi ni nose to tail eating, ang sisig, ang classic example. No? Ginutom tuloy ako, gusto ko. Oo, tsaka gusto ko yung pagka-describe niya. Pagka pinadescribe mo yun sa typical na Pinoy. Sabihin, Tenga. malutong. Tenga, masarap. Actually, nag-add, per generation, tumatanggap tayo ng kakaiba o formerly taboo, considered taboo ng mga dishes. Alam mo, yung ulo ng isda, yung mga panga, ganyan. Once upon a time, walang kumakain yan kasi tira-tira lang yun. Ang sisig dati, pag sinabi mo na, tenga, ulo. Pero ngayon, kinakain na ng mga bata. Totoo. Diba? Ganun lang yun, nag-evolve tayo. Pero kahit anong mangyari, kahit tumanda kayo, Balik, mali. Yung isa. hindi kayo mawawalan ng craving pa rin sa mga chichirya. May comfort element kasi, Denise, tama? Oo, tama. At ito, punta tayo sa susunod nating storya on philstar.com naman. Filipino animated short film wins at 2 Florida festivals. Pakita natin. Sige nga. Yan. So, ito, ang pangalan niya, si Nelson Blog Caligia Jr.'s at yung kanyang Sulaiman. work ay Sulaiman, a Filipino animated short film based on a Maguindanao folktale. Indra Patra and Sulaiman was victorious at 2 different short films na ginawa sa Florida, sa Estados Unidos. Funded pala to ng grant ng Cultural Center of the Philippines Innovation Grant Program nung panahon ng lockdown, Denise. Ayan. So, Piruhin mo yan, ano? Ito, nakalagay dito, it is Caligia Jr.'s first international recognition, having only finished as a finalist in the previous international festivals, atop past wins in local animation festivals. Ang maganda rito kasi, Denise, through animation, nakikwento rin natin yung mga storya natin bilang mga Pinoy, no? Correct. Kwento ng ating lahi at na-express natin sa international na konteksto. Pero ano itong Michelle di ginawang bilao ang corona? Hindi ko alam. 5 days ago, gusto mo ba silipin? Sige nga. Sige, silipin natin mabilis. Paano nga naging pila? Kung mabubuksan natin. Bilao ang corona. Ay, ayaw magpaklik. Parang ganun, di ba? Siguro, Bilao. oo. Wala, ayaw magpaklik. Kaya mo ba yun? Di ba may mga model training mga ganyan? Ay, ito! Ayan. Mula, okay. Walang kinalaman kay Michelle D. at Bilao to. Sige, iangat nga natin. Bukod sa pagkapanalo niya, pinag-usapan din pa na ipinutong. Literal na nakaputong ito ng dating, hindi ko naintindihan. Parang pinatong ng gano'n. Ito na lang, subukan nating intindihan kung ano yung nangyayari at pinapakita on Business World PH. Hotel bookings up 54% in the first quarter according to trip.com. Hotel bookings? Yeah, Philippine hotel bookings up by 54%. So ang sabi nila, it was driven daw by impulse purchases, impulse travels ng mga Pilipino. So local market ito? Oo. And then, in the first quarter, nakalagay, Trip.com reported hotel bookings in the Philippines through its travel site grew by 54%. And last year nga daw, ang pinapakita, the volume and gross merchandise value, flight bookings in the Philippines rose in the triple digits compared to 2022. Alam mo, Denise, siyempre mas matanda ako sa iyo, no? Yung generation namin, once upon a time, makakabiyahe ka lang, kahit sabihin mo hindi abroad, locally, makakabiyahe ka lang pagkasama mo, tito, tita, lolo, lola. Ngayon, ang generation ninyo, mga barkada na, di ba? Nakakabiyahe. Tsaka ang babata, yun ang napansin ko. College students pa lang na, or high school, Oo. mga ganyan. Bilib nga ako kasi
Kahit ako, inabutan ko naman yung after college na ako na Nakabiyahe. pinayagan, kumbaga na Kayo lang. kayo lang ng barkada, ganyan. Pero yung iba kasing nakikita ko talaga na in college pa lang bumabiyahe na with Correct. At friends. grupo-grupo Oo. sila. Ang ngayon nakakatuwa kasi, yung concept ng staycation. Kaya rin siguro, at nakaisa tong trip.com na booking service na to, ha? Nakaisa sila ng... Sabi pa, no? Kasi mga... Pero ibig sabihin, Oh. sorry, pusin ko rin. Go lang. Mas dumadami na rin yung Pinoy na na-appreciate na yung concept nung ang idea kasi natin mag-hotel ka lang pag bibiyahe. Ayun yung simpleng staycation with the family. Ay, Pwede, oo. at anong gagawin nila pag nasa hotel? Manonood ng Netflix. True. Ang ginagawa rin nila sa bahay. Pero yung idea nito, yung feeling mo pampered ka, Denise. Oo. Feeling mo relax ka kasi wala ka sa usual setup. Ginagawa mo ba yun? nabago yung routine. Bihira. Oo. Iba-bakasyon ko na lang na talagang bakasyon. Oo. Ang problema, alambawa, maliit lang yung margin mo para kumilos, mag-book, mag-staycation ka, hindi mo alam, 1,000 kayong pareho palang idea. So nagsisiksikan kayo sa lobby ng hotel. Mismo. Mga long weekends sa ganyan. Okay, at this point, tingnan natin ang mga stories in entertainment. Okay, big year for P-pop girl group Beanie. Okay, they were in Teen Vogue's 12 girl groups to watch in 2024 and are now the newest brand ambassadors for an e-commerce company. Beanie is now preparing for their already sold-out concert from June 28 to 30 at the new Frontier Theater. Meanwhile, Beanie also refuted the religious group's claim that their hit Salamin Salamin is a song about witchcraft. Ba? Ito, para naman sa mga K-drama fans dyan, Baek Hong is coming to Manila. Actress Kim Ji-won is holding her first ever fan meet in the country on August 3. It was earlier announced that actor Kim So-yoon is returning to Manila with his own fan meet on June 29. The two starred in the recent hit Korean series Queen of Tears, where they are popularly known as Baek Yoon-woo and Oh. Hong Ae-in. Siya yung anak nung nung may-ari, si girl. Ayan, silang dalawa pala yan. Magpa-picture sa kanya? Ay, sama ka sa ating mga... Kay Von Kay Belenario. Von, oo. Si Von. Okay. And also, Dua Lipa will also be in town. The British singer will hold her Radical Optimism tour on November 13th at the Philippine Arena in Bulacan. Dua Lipa has performed in Manila back in 2018. Tama ba? Asawa niya na si Trevor Noah. Kasal na ba sila? Alam pero alam ko may baby yata sila. Hindi pa. Hindi pa? Ayoko na mabuhay. Kung totoo. Okay. Ano ba mga sikat na kanta ni Dua Lipa? Naku, huwag mo ko tatanungin sa mga titles. Walang pag-asa. Ang alam mo lang kasi yung Lipa. Ha? Bulacan. Yun lang Tsaka yun yung lang ko. Lipa. Lipa. Naman eh. Okay, time out muna. Marami pa kaming kwento sa inyo. Magbabalik po ang napaka-respectable na programa Afternoon Delight. Respectable.
back and the name of this show is Afternoon Delight. Dito po sa One News. Ako po si Lourd Veyra at siya naman po si Denise. At ngayon, some news from the transport front. The construction of MRT-7 could be delayed. News 5 correspondent Shaila Francisco tells us why. Magagamit na ang bahagi ng MRT-7 sa Desyembre ng 2025. Pero magmula lang yan sa Quezon North Avenue Joint Station hanggang Sacred Heart sa Maylagro, Quezon City. Yan ang unang 12 sa 14 na istasyon ng MRT-7. Ang Tala Station sa Caloocan sa 2026 target makumpleto. Habang sa 2027 hanggang 2028 naman ang sa San Jose del Monte, Bulacan. Yun nga lang baka maantala pa yan. Umaapela kasi ang lokal na pamahalaan na ilihis o ibahin ang ruta niyan. Di pa masabi ng Department of Transportation o DOTR kung gaano katagal yan. Ang request ng city government ilipat dahil sabi niya congested daw yung area. No? But pinag-aaralang mabuti yan ng rail sector at ng San Miguel. No? Kung dapat bang ilipat o hindi. Pero kasi meron ng approved alignment no? So it will cost another siguro study, baka ma-delay pa kung i-realign natin. Sa plano kasi dadaan sa Quirino Highway ang ruta ng istasyon mula sa Tala, Caloocan hanggang San Jose del Monte, Bulacan. Pero nananawagan ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte na kung pwede, huwag padaanin dyan lalo't sa posibleng traffic na idudulot nito sa lugar. Dito sa bahagi na ito ng Quirino Highway sa San Jose del Monte, karaniwang nagtatraffic. Lalo't daanan din ito ng mga kalapit bayan tulad ng Nora Zagaray at Angat. Kaya nga nagpapatupad ng one-way scheme sa mga maliliit na daanan dito. Ang pangamba nila, pag tinayo ang MRT-7 ay baka lalong lumala ang trapiko. Pero wisyo yan sa mga motorista, pati na rin sa lokal na pamahalaan, lalo't babagal ang paghahatid ng serbisyo. Iyan din ang pangamba ng ilang namamasada lalo't baka mawalan sila ng pasahero. Traffic lang, hirap na nga kami lumulusot eh. Halos doon na lang sasakay sa kanila. Edi paano kami? Mag-aantay kami ng pasahero dito. Wala namang sumasakay, madalang. Baka maapektuhan din daw ang mga negosyo sa Central Business District na ito. Maharangan po kasi yung mga paninda. Saka wala nang makakabili gawa ng malawak kasi yung ng MRT. Paglilinaw ng lokal na pamahalaan, hindi sila tutol sa proyekto. Mali rin daw sabihan na sila ang nagpapadelay, lalo't hindi naman daw ito ang orihinal na usapan. At simula nung isang taon pa nila inaapela ito. Hindi po kami nakonsulta pagdating po doon sa pagbabago nila ng linya na gagamitin po nila yung Quirino Highway. Hindi po kasi namin maintindihan din yun bakit kami ang magiging problema. Ang original plan ay hindi naman po via Quirino Highway. Sila po ang nag-realign nung station. Bukas naman daw silang makipag-usap sa DOTR at San Miguel Corporation na namamahala sa proyekto. Sa programang Ted Filon at DJ Chacha, sinabi ng SMC na naiintindihan nila ang hinaing ng lokal na pamahalaan. Sa umpisa medyo inaamin namin medyo magulo yung traffic, pero habang tumatagal naman yung proyekto na sasanayan naman ng mga motorista na yung mga tamang daanan ng mga exit at na nasusundan naman. At gusto ko lang pa-emphasize na pangsamantalaan lang naman itong mga problema at in the long run talagang giginhawa talaga yung pagduloy ng traffic. Kapag nagawa ng MRT-7 ang biyaheng QC hanggang San Jose del Monte, Bulacan ay mapapaikli sa 35 minutes mula sa 2 hanggang 3 oras ngayon. Higit 800,000 pasahero ang inaasang maseserbisyo nito. Para sa 1PH, Shaila Francisco, News 5. Denise, kung akala mo ang boring ng national politics, pues kung ang hanap mo ay patuloy na aksyon at kiskisan, pumunta ka sa Cebu Politics dahil painit ng painit ang mga pangyayari doon. At lahat ito ay nagsimula, sabihin ng iba, sa bus rapid transit system. Pero mas malalim pa yata ang pupuntahan nito. At ano ang mga pangyayari? Okay, sa puntong ito, makibalita tayo kay One News Cebu Desk and the Freeman editor, Dale Israel. Dale,
Interesting times for local politics in Cebu and Bohol. In the Chinese sense of the word, yung interesting, I mean. Tama, mayong hapon, Lourd and Denise. Cebu Governor Gwen Garcia has already left the PDP Laban party of former President Rodrigo Duterte, citing irreconcilable differences with suspended Cebu City Mayor Michael Rama. Rama is the party vice president for the Visayas of PDP Laban, and he filed a case against Garcia and asked for her suspension from office. So Garcia wrote the resignation letter to PDP Laban Party President Jose Alvarez yesterday. About an hour ago, also, Lord Denise, we have just received a copy of another prominent official resigning from the party here in Cebu. And now, following that resignation of Garcia, Mandaue City Mayor Jonas Cortez has also filed his resignation with PDP Laban. He cited as a reason was his intention to continue to forge unity with Governor Garcia and maintain Mandaue under the banner of One Cebu. For context, Mandaue City is one of the biggest independent cities in Cebu and Central Visayas. Governor Garcia has not made any announcement as to which national party she will join. She said she will just step back and focus on her local One Cebu party. Back to you guys. Oo. Di ba last April nagkaroon ng meeting, Dale, ang desisyon ay i-drop yung laban from the name PDP Laban. At alam ko may suspension si Mayor Rama. So ano bang balita ron? Hanggang kailan ba magtatagal yun or nagtagal? Yes, the suspension of Mayor Rama is for 6 months. And he tried to file an appeal before the commission on the CA, the Supreme Court, but was dismissed because he has to file first with the motion for reconsideration and appeal before the Ombudsman and not directly to the Supreme Court. Lord? Interesting kasi yung One Cebu, yan yung banner, yan sumuporta din sa incumbent president ngayon, ano? Sa Malacanang. Okay, pagdating naman correct. sa usapin sa Bohol, Dale, may nasuspend raw at may kinalaman pa rin ito doon sa Captain's Peak sa Chocolate Hills. That's correct. Bohol Governor Aris Aumentado and 68 other officials were placed under a 6-month preventive suspension in relation to that controversy of the construction of the Captain's Peak, right smack at the Chocolate Hills. Governor Aumentado made the announcement himself on Facebook yesterday over the suspension order from the Ombudsman. He repeatedly said that he has nothing to do with the construction of the resort that was started when he was not yet governor. The complaint accused several officials of grave misconduct, gross neglect of duty, and conduct prejudicial to the best interests of the service. A roster of mayors, former mayors, barangay officials, appointed officials were among those suspended in the towns of Sagbayan, Batuan, Catigdian, Clarin, Vilar, Sierra-Bullones, Valencia, Carmen, and towns actually that include the Chocolate Hills National Park. Several regional officials also that are based in Cebu are also suspended. That's including DNR Region 7 Director Gilbert Gonzalez, EMB Regional Director Maria Victoria Veyra, and other relevant regional agencies. During his speech nga, si Aumentado has asked the Boholanos to unite and continue with the programs that his administration started. He also called on the employees of the provincial government to continue working despite his absence for 6 months. Vice Governor Dionisio Victor Balete will be acting governor of Bohol. He is an ally of Aumentado and is also a member of the Nationalist People's Coalition or NPC. According to the camp of Governor Aumentado, they have no plans to file an appeal or motion for reconsideration before the Ombudsman as of now. The governor told reporters that he will just accept the order but promised he shall return. Back to you guys. Alright, abangan natin ang mga susunod na pangyayari. Pero kamusta ang weather sa Cebu? Dale, kamusta? Maulan ba? Dito medyo makulimlim pero mainit pa rin. Early this morning, there was a huge downpour here in Cebu. Uy. And now it's back to mainit. Mainit na ngayon. Diba? And then actually, we checked the heat index is about 41 degrees Celsius today. Freak weather. Biglang bubuhos, tas biglang tutuyo, tas biglang mainit. No, pag ganun-ganon, parang politika lang sa Pilipinas. Okay, maraming salamat sa oras mo, Dale Israel, ang One Cebu Desk and the Freeman Editor. Thank you, sir. Maraming salamat. Okay. Okay, meantime, here's a quick rundown of more stories on One News.
In Negros Occidental, 60 members of PDP Laban have also resigned. The party's president, Jose Alvarez, has yet to issue a statement on the matter. Former President Rodrigo Duterte is the chairman of PDP. President Bongbong Marcos says stronger ties with Brunei would help attain peace and stability in the Indo-Pacific region. Marcos is in the country for a 2-day state visit. He is flying to Singapore next for a working trip until May 31st. Vice President Sara Duterte has asked the Supreme Court to junk the petitions against her agency's special funds. She's referring to the 125 million peso confidential and intelligence funds in 2022, which constitutionality was questioned. Duterte said the petitions are just apprehensions and speculation. The Supreme Court has allowed the transfer of cases of fugitive preacher Apollo Quiboloy. His child and sexual abuse cases will now be tried in Quezon City. The High Tribunal said this is to, quote, avoid the miscarriage of justice as Quiboloy is influential in Davao. The Kingdom of Jesus Christ founder and leader is also facing a non-bailable case of human trafficking before a passing court. And Typhoon Naghon is expected to leave the country later today. The provinces of Laguna and Quezon bore the brunt of Aghon's onslaught, with at least 6 people there reported dead. Damage to agriculture is pegged at nearly 12 million pesos. All right, a new subvariant of COVID-19 is spreading, particularly in Singapore and Thailand. While health ministers and scientists are busy managing the situation, they are also preparing for the possibility of another pandemic. One News editor Joey Francisco has a special report. Health officials and scientists from all over the world are in Geneva for the World Health Organization's yearly assembly. On top of the agenda, to find ways of improving readiness for deadly diseases. But even before the assembly, the aim to finalize a pandemic treaty that has been on the table for more than 2 years was shelved. Though the proposed treaty include learnings from the COVID-19 pandemic and substantial scientific data about viruses, the discussions ran into disagreements over info and technology sharing between countries. This even if the recent pandemic showed us the need for global cooperation because pathogens have no regard for territories and borders. WHO officials now call on member countries to set aside differences for the sake of humanity. I remain confident that you still will, because where there is a will, there is a way. These concerns were raised during a recent virtual forum dubbed as Fair Treatment, the place for therapeutics in future pandemics. Imagining a situation where we have a new pandemic and we can't make a vaccine, or it takes 10 years to make a vaccine, not 1 year. Aside from info and tech sharing, the panel zeroed in on other learnings from the COVID-19 pandemic, including the need to give therapeutics or meds given post-exposure the same attention given to testing and vaccines when a new outbreak occurs. Dr. Sharon Lewin noted that if the same speed of research and approval was applied to antiviral drugs during the first wave of COVID-19, millions of lives could have been saved. And even before the unfortunate fate of the pandemic accord in Geneva this week, scientists and groups have been racing against time to prepare for the next battle against a virus. Like the privately funded Coming Global Center for Pandemic Therapeutics that aims to develop technologies to control future pandemics. We should be able to stop infectious outbreaks and prevent them from becoming epidemics and pandemics. Both treatment and vaccines, and of course diagnostics, need to be available where and when infectious outbreaks occur. With a failure to reach an accord against future pandemics, the WHO Assembly can still move to change its international health regulations and basically encourage nations to work together for a healthier and safer planet. Jovi Francisco, we are One News. All right, at this point, we get you up to speed on the latest in sports. The dream run of Alas Pilipinas comes to a screeching halt after losing to Kazakhstan.
The Filipinas succumbed to their taller, more experienced foes on Tuesday, 25-23, 25-21, 25-14. This is the first defeat after Alas pulled off a nearly impossible feat and swept Pool A with 4 victories. Later today, Alas Pilipinas will still aim to secure a spot on a podium when it takes on Australia in the battle for third. Kazakhstan, meanwhile, will attempt to dethrone Vietnam in the title bout at Rizal Memorial Coliseum tonight. Catch those games on One Sports, One Sports Plus, RPTV, and Pilipinas Live. Barangay Ginebra is aiming to book their ticket to the finals of the PBA Philippine Cup. The Gin Kings has to win Game 6 against Meralco Bolts to make their first appearance in the finals in 4 years. If this comes to pass, they will face corporate sibling San Miguel Beermen. The Gin Kings and Meralco will face each other later, 7:30 p.m. at the Smart Araneta Coliseum. You can also catch it live on RPTV and PBA Rush on Signal TV and on the Pilipinas Live app. And Carlo Paala moves on to the round of 16 in the second World Boxing qualification for the Paris Olympics in Thailand. That's after a 5-0 unanimous decision over Shukur Ovinov of Turkmenistan. His next match will be held on Thursday against the winner of the match between the representatives of Armenia and Jordan. At ito, hanggang alas 3 pa po kami kaya dyan lang kayo. More chill stories coming your way. Keep it here on One News. May 29th, 1953. Climbers Edmund Hillary and Tenzing Norgay become the first to reach the top of Mount Everest in Asia's Himalayas. Years later, Hillary says he would not have made it to the summit of the world's highest peak without his partner. Teamwork it was that got Tenzing and me to the top of Everest. 1917. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. President John F. Kennedy is born in the Boston suburb of Brookline, Massachusetts. Kennedy inspires Americans with his charisma, facing Cold War crises from Cuba to Berlin before he was assassinated in Dallas. 1765, a decade before the American Revolution, Patrick Henry denounces Britain's Stamp Act before Virginia's House of Burgesses. Responding to a cry of treason against British colonial rule, Henry declares, "If this be treason, make the most of it." And 1903. Thanks for the memory of sentimental verse. Comedian Bob Hope, who entertained Americans and U.S. troops worldwide for decades, is born in London. Today in history, May 29th. Sandy Kozel, The Associated Press.
we're back. You're still watching Afternoon Delight. Ako po si Denise. Ako naman po si Lourd de Veyra. Okay, anong mabibili ng 15 pesos mo, Denise, maliban sa ilang piraso ng chicharon ni Mang Juan? Sa malamig. Sa malamig. Well, kung idadayo mo yan sa isang lugar sa Quezon City, aba may kanin at ulam ka na na pamatid gutom. 15 pesos? Oo nga eh. May kwento ang ating Mojong Gala na si Evan Tarinque. Sa mahal ng bilihin ngayon, ang tanong, saan naabot ang 20 mo? Sa isang kainan, puntahan ko. Aba, may sukli ka pa. Pasok mga suki. Presyong divisorya ang mga pagkain dito sa isang tindahan sa Tandang Sora. Sa halagang 10 piso kasi. Aba, may ulam ka na. At ang Java rice, 5 piso lang. Umorder ka ng 2 wheels sa halagang 30 pesos. Pwede ka na mabusog, kaya naman binabalik-balikan ng mga parokyano itong Mr. Gavino's Meat Shop na matatagpuan sa Tandang Sora Avenue sa Quezon City. Ang dati nilang 70 pesos na budget sa pagkain, binaba na nila sa presyong 15 pesos per meal. Swak na swak sa mga nagtitipid o nasa pecha de peligro na. Kung pwede sa mga estudyante, ganyan. Tulad ako, nagtatrabaho, pwede. Makatipid. Ang ibang naabutan kong kumakain dito, busog na sa halagang 30 pesos. Pangmasa. Sipin mo, 5 piso lang yung kanin. Tapos yung ulam, 10 piso. Talagang, katulad ng binili ko ngayon, worth 30 pesos, busog. Para magkaalaman kung talagang sulit ba ang pagkain dito, aba syempre, tinikman din natin. For 60 pesos, panalo to. Panalo yung kikiam sisig. May kagat, medyo spicy. Pero, alam mo yun, yung texture niya, iba dun sa the usual na texture na sisig na nakakain natin. Dahil sa kanilang budget-friendly na presyo, sila ang naging go-to ng mga estudyante at trabahador. Marami ring choices sa 14 na putahe na pwedeng pagpilian dito. At lahat ng yan, fresh, dahil araw-araw silang nagluluto. Everyday, sir, madaling araw pa nagluluto na sila. Kasi minimaintain namin fresh ng pagkain kasi napaka-importante nun. Sino mag-aakala na ang 20 pesos mo, makakabili na ng kanin at ulam? Nakatipid ka na, nabusog ka pa. Mobile Journal, Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita. 2 major points dito, Denise, yung ingenuity ng mga entrepreneurs natin on how to stretch para ma-suit yung budget. Pero at the same time, yung issue rin dito yung, basta buhay pa si Evan Tarinque pagtas ito. Basta wala siyang report na update na sumasakit ang kanyang laman loob. Okay tayo dyan. Basta, okay. Maganda magsama sila at mag-report sa pagkain ni Mary Oo nga eh. Siya na lang munang taga-try ng mga unusual food galing kay Mary Mon. Nakita mo yung mga ulam. Nako, yan yung mga ulam na paborito ng mga estudyante. Yung mga fried, dried, halos walang mga sauce. Mas tipid nga lang. Oo, tsaka yung mga hindi mo naiisipin, yung mga silog na sisig. Tapos itlog, o kaya yung may siomai rice, toyo lang katapat nun eh. Ay, nako. Diba? Toyo mansi. Toyo mansi, or pag nakaluwag-luwag kayong Ano? seasoning. Ano yun? Yung mga Nor or Maggi seasoning. Hindi ko ka na pag nilagay mo sa daliri mo, bukas mo matatanggal yung amoy. Anong kalupit Hindi, dun sa karinderya mo na kasi kukunin, toyo mansi na lang. Ito, usapang pagkain pa rin tayo. One student from Bohol passed out from drinking coffee. Now, the question is, how much coffee is actually too much? Mobile Journal, Mermon Reyes with the story. Hindi mawawala sa agahan ng maraming Pinoy ang kape. Pero sa mga wanto sawa kung magkape sa buong araw, hinay lang daw para hindi mapahamak. Certified coffee lover ang second-year college student mula sa Bohol na si Michelle. Dahil sa nalalapit na exam, siya at ang kanyang kaibigan ay nagpa-morningan para mag-aral. Para labanan ang antok, 2 bote ng kape raw ang binili nila. Sa magdamag, hindi niya raw na malayang naubos niya na ito. Parang kami na hindi namin alam na ganun pala yung, grabe pala yung ka-strong yung kape. So, at that night na uminom ako, nilagay ko po siya sa tumbler. Yung 2 bote, nilagay ko siya sa tumbler na may ice. Nung 6 a.m. na ako nakatulog. Pasok siya para sa exam. Pero bandang 4:00 ng hapon, karamdam na siya ng agitation at pagbilis ng tibok ng puso. Nanginig din daw ang tuhod niya habang nag-e-exam. Nang makauwi, dun na siya tuluyang nawalan ng malay. Mabuti na lang daw at naalalayan siya ng mga kamag-anak niyang medically equipped at
makatulungan siyang magbalik malay. Sa ngayon, pahinga raw muna siya sa pag-inom ng kape. Pero kape nga ba ang dapat sisihin sa nangyari? Pwede magkaroon ng anxiety, nervousness, yung pakaramdam na parang jittery, no? At pwede rin talaga na magkaroon ng problemang ganito kung wala din naman nakakain. Stimulant kasi ang caffeine. Ang ginagawa ng caffeine ay nakikipag-unahan siya sa adenosine receptors ng katawan natin at ito yung magpapapump up sa'yo. 250 to 300 milligrams ang limit dapat ng caffeine na makukonsumo ng isang tao sa bawat araw. At sa isang cup, meron ng 70 to 80 milligrams. Meron namang alternative na rice coffee na mababa ang caffeine content. At syempre, sinubukan natin gumawa niyan. Sa cooking pan, naglagay tayo ng isang cup ng bigas, niluto lang natin ito hanggang sa matusta at maging itim ang kulay. Pagkatapos, pakukuluan na lang at titimplahin kasama ng asukal at creamer. Tikman muna natin ng walang hinahalong gatas, walang hinahalo pa na dagdag asukal. Natin. Para siyang normal nga na kape. Pero ang pinakamalalasap mo sa kanya, yung pagiging roasted niya. Wow. Di mo may isip na gawa siya sa kanin. And may kick siya. Dito, may sipa siya, pero hindi naman ganun kasing tapang. Try natin ngayon haluan ng kaunting gatas plus asukal para nga matimplahan. Kasi ang bango. Oh, wow. Very comforting. Sarap. Bukod dito, pwede rin daw uminom ng tsaa dahil mababa rin ang caffeine content nito. Para naman sa mga umiinom ng energy drinks, mas mataas ang caffeine at sugar content nito, kaya hinay-hinay din daw. Ugaliing basahin o alamin ang nutritional content ng mga iniinom nang sa gayon ay maiayon din ang dami ng consumption sa isang araw. Kahit sa kape, drink responsibly pa rin. I-prioritize ang kalusugan at balance intake lang dapat para may energy ka na-enjoy mo pa ang coffee adventures mo. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita. Kung nanonood kayo ng Denise, Beavis and Butthead. Di ba? Alala mo, pag si Butthead nakakainom ng kape, nagtatransform siya ito the Great Cornholio who needs TP for his bunghole. At ang Afternoon Delight, nag-umpisa sa pagkain, magtatapos sa pagkain. Sa pagkain mo tayo nagsimula? Merienda. Ito na po ang isaw or I saw the signs na may hugot sa menu edition. Alright. Ito pala yun, may mga hugot. Pagkain na lang, huhugot pa. Pero bakit hindi? Parang ito, sinigang sa Miss You, 35 pesos. Ay, ganon. Nilagang baka, mahalin mo pa rin ako, 55 ang mahal. Pinakbet na bet talaga kita. Gulalokohan. Teka, ba't ang mahal lang pinakbet? 75? 75? Pag gulay lang yun, di ba? At mas mahal pa siya sa nilagang baka. Ano yan? Baka hindi totoong baka yan. Bulalokohan. Ha? Bulalokohan lang pala gusto mo. Gusto mo. 6. Bakit mas mahal pa rin ng pinakbet? Hindi ko maintindihan. Okay, ito naman, ang embutido You Love Me. 57 pesos. May term dyan yung parang tinatapos mo yung, you create another word by ano. So, embutido You Love. Do You Love Me. Okay, may issues ako sa gumawa ng menu na ito. Bakit? Pwede pang i-fine-tune yung punchline niya. Pang hindi ko maintindihan bakit 75 pesos yung pinakbet. Yun nga yung pinakamahal eh. Di ba? Oo. Ano yan? Sabi nila baka daw may bagnet. Ano? Baka daw may bagnet na halo. Kahit na. Mahal pa din. Mahal pa rin sa sinilagang baka, tsaka sa bulalo. Mismo. Ito. Sisigaw ako sa buong mundo na mahal kita, 400 pesos. Ang haba. Bakit 400 pesos yung sisig? Baka isang plato. Pwede rin. Oo. Ito. Isang plato. Pero mahal pa rin sa isang plato yung Actually, Metsado mo akong pinaasa, 80 pesos. Abangers ka kasi. Afritada, di kanya mahal. Ano yun? Afritada, di kanya mahal. Okay. Tama ba? Oo. Kasi ang iniisip ko, atribida.
No, yun naman. Oh. I don't know. Ito, manlulugaw with beef. 65 pesos? Okay. Mahal yan, ha? Oo nga. Okay. Parang ikaw, Denise, lugawin ng boys. With beef and egg. Dapat with lang. egg talaga. Oo. Dapat. 77 pesos. Masugid na manlulugaw, all in, 95 pesos. At nandyan rin ang salawahan sa two-timer na hirap sa choice, tokwa o baboy. Ang tindi naman ang hugot doon, 50 pesos. Bakit kailangan mamili ng isa? Hindi pa pwede magsama silang dalawa? Dahil ang tokwa ay wala rin kung wala yung pork. Ang sabi nga nung sikat na commercial noon, pwede both? Ano yun? May commercial dati na gano'n. Saan yan? Diba pwede both? Pwede both? Akala ko yung isang commercial dati nung yung corned beef na may pork. Naalala mo yun? Cartoon sila. Yung baka, tsaka yung pig nag-uusap. Magsama na tayo. Sabi ng baka, hindi tayo pwede magsama. Bakit? Kasi baboy ka. Naalala mo yun? Hindi ko maalala My yun. God, kawawa yung mga bata na may on that chubby side doon. Oh my gosh. Because of that commercial. Oo. Because baboy ka eh. Oh my. Oh my talaga. Ay, Pero kung meron kayong mga mapapa-oh my kayo ng mga signage, ipadala nga naman po sa email na hindi ko nababasa. Email natin, afternoondelight@gmail.com. Sabi ng Lourd, ang premyo, GV, pag-good vibes sa ating lahat. Oo. At personalized stickers. At photographs ni Denise. Aba, saan mo kaya bubunutin yun? From her Sports Illustrated swimsuit photoshoot. Tama? Sige, abangan nyo na lang kung kailan yun lalabas. Pero ngayon, we have to cut it short. That will be it for Afternoon Delight. That's Wednesday, May 29. I'm Denise Tan. Join us again tomorrow, 2 p.m. Ako po si Lourd de Veyra. Magme-merienda na po. Have a delightful afternoon.